Hello mga kuwigil! So yun po, ngayon po ay magmumukbang po tayo ng extra crispy bagnet belly roll. At syempre meron tayo ditong spicy shrimp paste eggplant. At meron tayo ditong sausawan na Yan, meron tayong suka at Mang Tomas. Yun. So, yan, bago po tayo. May mga rice din po tayo rito. Tsaka meron po tayong soft drinks. Yan, bago po tayo magmukbang, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinagkaloob niyo po ngayong araw na ito at maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan din po mga viewers po namin. Nawa po lagi po kami may makakain sa araw-araw. Maraming salamat po, Ama. Ito po sa dalangin ko sa inyong buktong nanak. So, Kristo na matapagligtasan niyo. So, hugas po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Nakagat po. Ang crispy. Kain po. Sarap. Luna. Ini po, pasensya na. Sarap. May nagagawa ko kasi doon sa ano namin, sa kapitbahay. Kagawa ng bahay. Construction po. Gawa ng bahay. Wow. Sarap. Grabe to.
Sarap. Kain po. Sarap. Sarap. Ito. Oh. Sige. Sarap. Kanin. Sarap. Sapain ako. Ngayon pa. Sabi, sarap. General po yun, gising. Sabi, ang dami. Busog tayo, no? Ano kaya mo? Sarap na lasa po.
Ang sarap pag salit-salitin yung sausaw eh, no? Tapos may bandang balat po na yan, tapos yung sumetabak yun, ang sarap, no? Grabe. Meron pa rito, oh. Wow. Sarap. Busog na busog po kami. Yan, siyempre, shoutout po kami kay Ma'am Ella Orende na parati po nagbibigay sa amin ng stars. Tsaka kay Ma'am Shane. At saka so, sa pamilya, ano ba, Honey Besya? Kay Savia Gomez and Family Gomez na nakita po namin sa SNR. Thank you so much po Yan sa, po. sa suporta. At kay Kimika Tuason Tanaka. Ayan, nagbigay din ng stars. Opo, Ayan, thank you so maraming much salamat po. po sa suporta. Pero bago po yan, yan, syempre maraming salamat sa Diyos sa pagkapinagkalab niya ngayong araw to. Sobrang salamat po mga kuya. Hanggang sa muli po. Kaya, bigla na lang mawala.